dito nga translating to English the Filipino movie. So excuse day sa labador sa you guys. Kailangan pa na ng shitin. Ang nalabag guys, Ma'am She Mercy. So guys, this time guys, dili na pulbot ang ikaw ano na mo kay lip gloss. 1995. Sana maulit muli. Sana maulit muli. Hope it will. Daniel. Sana maulit muli. Hope we're gonna back. Hope we're gonna back. Hope it will happen again. Okay. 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 So, Yael, answer ni Yael. 1988. Bakit kinagat ni Adan ang mansanas ni Eva? Patay. Yael, answer ni Yael. Bakit kinagat ni Adan ang mansanas ni Eva? Why did Adan no? Why did Adan bite the apple of Eva? 1983. Init sa magdamag. Patay. 1983. Hoy, salida ni Oy. 4. Hot in the dawn. Sabi lang magdamag. Na, Hot forever. Hot forever. Hot overnight. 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 confident ka na. Panin Sayop to. Nakay correct Di ko kay answer. ba usay correct. So, magka-uy, pa-answer ka na mo. Sato? Init sa magdamag. Hot in the sun. Sakto ka mama. Fire in the Overnight. Magdamag overnight. Wrong nga po yung grammar. Okay. Ay, wala na ilabot grammar oy. Dapat na yung grammar. hot in the sunrise. Hot dog. Hangtod na yung mga answer. Init sa magdamag. Init sa magdamag. Hot in the night. Okay, dahil. Si Rome. Init sa magdamag. Ay, gambil. Murot mo giniro. Hotness overnight. Ito tayo hotness. 1981. Yael, paminaw, tanong Yael. Pinuna. 1981. Kisap mata. Why? Blink banay. Blink banay. Blink banay. Wala po tayo blink ko ba na? Okay. Okay. Sorry. Okay, 1976. Ganito kami noon, paano kami ngayon? Ganito kami noon, paano kami ngayon? Hala. 5, 4, 3, We are like that yesterday. How are we now? How are we now? Ganito kami noon, paano kami ngayon? We were like this before. How for this now? How old are you? Tutoy, we're like this now. How? Lipstick! How mo di karabaw? How are we now? Noon. Hindi ka raw mo. Ganito kami noon. Ikaw yung maka-answer ni Nitch. Paano kami ngayon? This is where na. Ganito kami noon. Paano kami ngayon? We're all this. We're all this together. Ganito Um, kami noon. Paano kami ngayon? We were like this before. How is it today? How are you to find out? Last lang na yun. Ganito kami noon. Paano kami ngayon? We were like this before. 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 How are we now? How are we now? Sa'yo? Inatay. Ang answer ano eh? The answer is
Sometimes love just ain't enough. Wala, uy. 1997. Wala po na meron na permit. Trabaho lang, dear. Walang personalan. Kaigat sa tayo tuloy. Trabaho lang, dear. Walang personalan. Just for work, no personal issues. Trabaho lang, dear. Walang personalan. Dear, it's just for work, no impersonator. Trabaho lang, dear. Hindi naman. Trabaho, it's work. It's, ito, trabaho lang din. Walang personalan. It's work. No. It's only work. It's not. Trabaho lang, dear. Walang personalan. It's just a work, dear. No impersonality. Work lang, dear, no personal. Work lang, dear. Okay, bawas tayo. Trabaho lang, dear. Walang personalan. There, this is just for work. Please don't take it too personal. Dog. Nabatay na ninuod. Naninuod. Ikaw na yung lain na po ni Kinanay na ninuod. 1998. Bata, paano ka ginawa? Child, how are you to find out? Baby, how do you do? Ano yun, boy? Baby by Justin Bieber. Magaling daw. Bata, paano ka ginawa? Baby. Baby, How are you made? Maybe how do you make? Ako lang. Bata, paano ka? Baby, how are you in the making? baby, how they made you? Damit yun. Baby, how did you make? Oh, Bata, paano ka ginawa? Baby, how do you made? How do you make? You know? How do you make? baby, how Katulog they yun. made? Sige. Next, ikaw next. Una. Mana, de. 1998, nanggigigil ako sa iyong kagandahan. Nabatay na ning. Ikaw, Yael. Answer, Yael. Nanggigigil ako sa iyong kagandahan. I'm so proud of you, girl. Dali mo, ulo mo, Joy. Dadugoyong ini. I'm giggling of your beautifulness. I'm giggling of your beautifulness. Giggling, oy, ako giggling. I'm giggle of your beauty. Giggle. Nanggigigil ako sa iyong kagandahan. I am of your beauty. Next! I'm strong enough. Nanggigigil ako sa iyong kagandahan. I'm so proud of your beautifulness. Right. Right? Proud! Proud. You have ng entry. I'm I'm chickling. I'm your face. Your face. Dili mo face di. Hindi ko kabao sa Nanggigigil ako sa iyong kagandahan. Ano ba? Ikaw na, Ning. Last na, Ning. 1998. Yael. Paminong tarong Yael. Pahiram kahit sandali. Nagkatawa. Pahiram kahit sandali. Ay!
Can I borrow for a while? Yeah. So, yun. Puno, anak mo. 1998. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Pushing through the limit. Push your Ay, translate nito, no? push your mouth. Hold on. Tama ba ang narinig ko? Tada? Ay, Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Push with your mouth and hold into your chest. Cheese, cheese. Dari, duwa na rin eh. Cheese. Cheese! Cheese! Push Push your... the button. Kaisap ka pa. Push. Push. Push on your heart. Hard. Pero din ako. Push your mouth and push your kabig. Push your mouth. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Sabi mo nung nag-heart. Pushing from the heart. Okay. Bibig, uy, heart. Ay, bibig niya. Di ko kabao eh. Sige, Walit Neng. lang tani. 1999. 1999. Yael, paminaw taraw Yael. 1999, di pwedeng hindi pwede. Di pwede. Di pwedeng hindi pwede. Wedding na kwan? Pwede. Di pwedeng hindi pwede. Don't do to you. Masayag yung Yael, oy. It's a no-no. It's not okay. Oy, nga, like, pag hindi ko It's not sunod. okay if it's not okay. No, you don't. I'm blank. Isipan mo yan, kaibigan! Ako may... Si Nitch, may gibutang nga. Akata may balik-balik. Not no. Not Hindi ko pansin. Di pwedeng No, hindi- you don't. No, you don't. It's not okay when it's not okay. No, huwag na kuha ganun na. Di ko sure. Isa no, no. 1999. Isusumbong kita sa tatay ko. Isusumbong kita sa tatay ko, 1999. I will tell my father. Bakit mo ba ang tanongin? I'll tell my father about you. Father, bahala tayo. Okay na tayo, bahala. 1999. Oo na, mahal na kung mahal. Yes, love and will love you. Yes, Yes, it of is. course. Love is love. Love if love. If Love is love. Malo naman. Yung gano'n na ba yun? Mahal o mahal na mahal. 1999. Wala ka ng lupang tatapakan. No ground No you. ground. No ground you look on your shoot. Shoot. On your shoes. No grandson. Paan? Wala ka ng lupang tatapakan. Uy! You don't have a land to... Ah, sige to. Wala ka ng lupang tatapakan. You don't have a land to step on. 1989. Sa kuko ng agila. Sa kuko ng agila. Nails of an eagle.
Ayan sa baligid. Okay. 1975. Maynila sa mga kuko ng liwanag. Maynila sa mga kuko ng liwanag. Yung title, eh. Manila in the nails of the light. Check, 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 check. 1977. Mababangong bangungot. Oh my God! Mababangong bangungot. The good smell of your dreams. Hoy, nakoy cancer ni Hangkay. Naan ni sa Google. Ako mababangong bangungot. Smells nightmare. Nope. Mababangong bangungot. The smell of the bad dreams. Badrin. Badrin. What? Mababangong bangungot. Oh! Ang ganyan, yun ni Mama, oy. Mababangong bangungot. Bagong Pilipinas. Kapagita cancer. Bangungot. Fragrant nightmare. No. Ni? Mababangong bangungot. Tutagin ko ano yung kanang nitira ba? Kita Ano yung ka last ha? Ikaw? Mababangong bangungot. Smells of a nightmare. No. Fragrant Mababangong bangungot. nightmare. The good smell of Oh, aba! nightmare. Fragrant nightmares. Ang answer ani sa Google kay perfumed nightmare. Perfume. Exercise! Fragrant ang pakan sa pahumot. Kada ganing sa Netflix na, di ba? In English man nila mo nila ha. Oo, may sa Netflix ka 1980. Last two na lang ni last two. 1980. Kakaba-kaba ka ba? Kakaba-kaba ka ba? Kakaba-kaba ka ba? Kakaka. Parkaka. Nervous. Are you nervousing? Nabola ka. Okay. Kakaba-kaba ka ba? Are you nervousing? Nervosing. Ayun. Ano to? Kakaba-kaba ka ba? Are you nervous ba? Nervous ba? Kakaba-kaba ka ba? Are you fasting? Diet? Binayos naman. Kakaba-kaba ka ba? Kakaba-kaba ka ba? Kakaba-kaba ka ba? Kakaba-kaba ka ba? Nervous. Kakaba-kaba? Nervous you? Nervous breakdown. Kakaba-kaba ka ba? Are you nervous? ...1988, the last and not the least. Alias pusa ang taong may 13 buhay. Alias pusa ang taong may 13 buhay. Alias. AKA cat. Ika Cardonalista. As known as cat. The person who has 13 lives. Lives ko no. Lives na. Lives ka na. Totoo? AKA. So that's it for today's video. I hope you enjoyed this, guys. Taas lang yes. Kayo nitawad niya El. Yes. God bless everyone and Thank Promote lang na ko gamay ang akong Nitch Lip and Cheek Tint and sa kaming Nitch Magic Lip Gloss. Please support mga Meg. And sa tanang nag-orders and nag-support dayon sa akong very first merch. Thank you, Jude kaayo. So, mao din ni siya, no? So, ay mong kahibong kung mag-usab-usab man gani ang packaging or layout ani. Basta importante, same na jud ni siya nga lip tint. Layout or packaging lang, pwedeng mausab. Kaya itry pa na mo kung unsa jud ang pinakanindot nga packaging or layout. So, I hope mo support jud mo guys, no? So, mao din ni siya guys. Naa jud na akong pagmumuka dira guys. So, please support mga Meg. So, for inquiries DI, please message us on Nitch and Chin 2.0 Facebook page. Salamat!